successful yung mga computation na gagawin? I second the motion. I second the motion. Dapat transparent yan para kung hindi yan alam natin mamaya. Yung mga big time dyan na kaya magbayad. Baka mamaya. Good report, no? Hindi natin alam, lumabas na dahil nagkakabayaran. Hindi ko sinasabi na nangyayari yan, pero pwedeng mangyayari yan pag gano'n. Sir, pero meron ding report na si Sanchez daw parang once or twice nakita sa bahay niya sa Calauan, Laguna. Yung mga ganitong klaseng reports, hindi ito bago, di ba? Sa Bucor na may mga lumalabas daw na mga inmates tapos nagpupunta kung saan-saan. I don't know kung kaya niyang gawin yan. Basta during my time, I was very strict. Hindi pwedeng lumabas. Wala talaga. Wala. Pero may narinig kayong ganun information ngayon. Around 2 to 3 months raw po nakalabas Si Sanchez, May narinig na kayong ganun info? wala akong narinig. Wala akong narinig. Nung time niya. Kasi kung narinig ko yan noon, ay talagang paimbestigahan ko kung sino.